Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating birthday celebrant na si Sir Prince Aguya. Ayan po, Sir, meron na po ba kayo idea kung ano na po galing ang sorpresa para sa inyo? Ayan po, kilala niyo po ba si Kuya Will? Kawawawin po. Bali po, sila po ang nagpadala ng surprise para sa inyo. Ano po masasabi niyo sa kanila, sir? Ayan, sir, mayroon din pong pinadala ang ating mahal na sender na message po para sa inyo. Babasahin ko na lang po para sa inyo. Happy 60th birthday, Tatay Jun. Nawain lagi kayong malakas at masigla. Nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil kayo ang binigay nilang magulang sa amin ng mga kapatid ko. Napakaswerte po namin. Ingat kayo palagi. Inanay. Mahal na mahal ko po kayo. Kayo ang lakas ko. Di rin po ako titigil tutulong sa inyo hanggat kaya ko po. Magtatrabaho at magtatrabaho ako. Di ko po kayo iiwan. Ako ang mag-aalaga sa inyo ni nanay hanggang sa pagtanda niyo. I love you, Tay. Mom. Siyempre, hindi rin po magpapahuli ang ating related celebrant na si Ma'am Ben. Ayun po, meron din pong message po para sa inyo. Related happy birthday. Pantay ang pagmamahal ko sa inyo ni Tatay. Kaya same kayo. Love you po, Nay. Bali may pinadala din po na flower bouquet para sa inyo. Siyempre, kung meron si Tatay, meron din po si Nanay. Ayan po. Sa surprise ito po ay galing po kay Ma'am Georgia. Ay, may gusto po ba kayong sabihin kay Ma'am Georgia? Kayo po, Nay. Maraming salamat. Maraming salamat sa Diyos. Bigyan kami ng anak na mabait. Ano ba yung may gusto po ba kayong itagdag dun sa message ko? Ay, happy 60th birthday. Sana bigyan pa kayo ng maraming birthday na lumabas sa inyo. Ngayon, malaya na ako na tinanggap na bilang ako. Dahil kahit hindi nyo pag tumatang
natutulong hanggang kaya kong magtrabaho. Magtatrabaho ako para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo kailangan. Thank you po. Ayan, palapakan naman po natin si Ma'am Jordan. Bali, may gusto po ba sa mga family members po, baka may gusto pa pong mag-message po para kay tatay at saka kay nanay po. Kahit sino po, baka may gusto pang mag-message. Ayan, kung wala na po, sabayan nyo na lang po ako kumanta ng happy birthday para kay nanay at saka kay tatay. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan po, may hinanda din po ang ating mahal na celebrant. Ay, sender po pala, na cake. Bali, make a wish na lang po muna, then magka-count to 1, 2, 3, then hipan na lang po. Sabay na lang po kayo ni nanay at kakay sa tatay. Dito na lang po sa gitna. Ayan, make a wish po muna. And 3, 2, 1. Ayan, dito na lang po. Ayan, once again, happy 60th birthday kay Tatay Linay and happy belated happy birthday kay Nanay Beth. Once again, happy birthday po. Ayan, picture taking na lang po sa mga gusto na picture. Dito na lang. Lahat po ng gustong magpa-picture, dito na lang po sa harap. Tingin na lang po sa camera.